Go, go. Yo, Ataka, level up. Warlord, BJ versus Brian Azul, KRP. Namin karon sa Jollibee na venue, kauban ako ang mga Puerto Ricans, Batangandado, Yonams Day, Batangandado, Crazy Family Bad Boys. O, dito magdugay, sabas ang gamay. Yeah! Right side, introduce yourself. Kami, trip lang, plus we get high. Way batasan, way batasan. Teka mga bitch, bounce lang kami. Hey, Brian Azul, way batasan, bantay-bantay lang inahan, basig akong maiyutan. Shout out nga pala sa Crazy Family Bad Boys. KRP, Batangandado 768 Family Bad. Relax na sa mga kapanting basan nila. Wala na maglaro ulit. Yun na parang flip side, parang bugo. Sa kilid na ako. Introduce yourself. Okay, BJ, Puerto Ricans. Bakit ba ganito ang aming sitwasyon? Mga magulang pa namin ang hadlang sa aming relasyon. Nating pagsasama ay wala pang problema. Tayo ay malaya at nagmamahalang walang kaba. Pero biglang nag-iba nung nalaman na nila na tayo ay may lihim na pag-ibig sa isa't isa. Naging kalbaryo na ang buhay nating dalawa, kasi hadlang sa atin ang ma-impluensya mo ama at kaya niyang gawin lahat. Mapaglayo lang tayo sa nabalitaan ko. Kinukulong ka daw sa pagdurog ang puso ko, kasi wala kong magawa. Pag hindi ako lumayo sa'yo, patay na ko ng iyong ama. Ako'y nabalot ng takot, kay pinilit nilimot at sarili ko'y nilulong ko sa bawal na gamot. Ang sakit, ouch, ito'y napakasakit. Tila ba nagmahal ako ng taong may malubhang sakit? Ikaw ay nahihiya kapag ika'y aakbayan. Di ka ba nangihinayang sa ating nagdaan kapalaran? Bakit nagkaganito? Sakit mang-iisipin, pero ika'y mahal ko. Kapag kausap kita, di ka nilit sa makatingin. Para bang may tinatago kang lihim sa akin. Bakit? Ano? Warlord. Okay, Warlord nga pala, salamat nga pala sa Batangandado sa pagsuporta sa among ang liga. Okay, salamat kayo. Okay, magsugod na ta. Daw sa to scoring si KRP, si Brian Azul. BJ Warlord goes first. Okay. Let's go. Okay, maayong gabi sa tanan di ay. Okay. BJ, mauna na itong mga kontra. Mauna ni sila. Ay sa. Kailang ko ni so. Asa na? Ano? Uy, abno. Di ba ikaw matong nasa TV commercial nga mong guloy sa McDo? Nakasuroy lagi kami buang. Pila imong napliti, dako? Hindi. Konti lang. Yunams. Tulbam na yung mga kauban ba? Isa niya artistahin. Kaya Yunams, smile ka din. O kanisang usa. Ang ulo mo nag-ulok nga lingin. Napag-yurnaw mo nagkikunduman nga utin. O kabalo ba ka na di ka gwapo, Brad? Bati kay ka og naong murag welding rod. Napay mong purma mura ka og disable. Gaya kay kag ilong makakumi og adjustable. Ha? And if with this G, oo, as in you're a fucking gay shit. Kasi sip-sip mo kay Yunams para ka ng snitch. Ha? At alam mo ba na anak ka ng puta, your son of a bitch. Pinantot ko ang puta mong mama sa sala, Salama bitch. Ha? At sinunod ko ang puta mong syota na parang resort kasi ubod siya ng bitch. At alam nyo ba kung saan ko siya kinantot? Saan? Sa Acuña Beach.
Og naray ko'y nasairan, aning tawhana. Itong niaging panahon. Nagsuri-suri ni siya sa amo. O, nikingon. Repair sapatos payo. Pautang nylon. Ha? Gapabayad pa ka patahi. Apil pa ang ipautang pa nimo ang nylon. Mura magkaog insi kapil si Gustavos ginutot. Ug wala ra bay tagiya, apil lang panting nga gyalay kawaton. O kabalo ka nga bugo ning manghak. Ano man? Nagguba ilang TV kabalo ka asa nagpaayo? Asa? Sa vulcanizing shop. Sa sobrang bobo mo, isinanla mo sa tambunting ang goldfish. Sa sobrang bobo mo, kala mo may isda sa ulap mo nakarinig ka ng angelfish. Sa sobrang bobo mo, pinagtalit mo ang isda at ang pusa nung nakarinig ka na may catfish. At isda ang pinalinis nila sa kanilang bahay nung nakarinig sila ng janitor fish. Ha? At karong gabi una, wagid mi nalingaw, yunams. Unsa man ni among liga? Usan ni kagubot? Inyo may kontrahan mga tiguang pero way buot? Maayo ra ba sila dakpanay kutot? Napay dagway, grabe kalimuot. Karon nga dula, wagid mi nahimuot. Kay karong gabi una mura mi nagkontra og ad. Boot! Time! Yay! Okay, Yun. 1-1 KRP Brasol, let's go! Unsay wala, unsay ingon ninyo walay buot. Wala ba mo kabalo iyang mama dakog tiyan ang sulod puros panuhot. Ay bulos bayak. Og niwang versus tambok. Pero ilang itlog ani bugok. Puerto Ricans mag-ingay. Kay kining duha ka tambok ako ning pabuthan para mamatay. Check. Kay wala man ni sila'y buot. Nanagko ra nilang lubot. Kay hilig man ni sila og puli-puli og palubot. Ug ikaw si Warlord, dili magapwede tawagon og Lord kung dili ka kabalo mo simba. Kay imuhang mama hilig magpaiyot, literal iyang bilak. Og BJ, wala man kay bot ani nga rap battle. Ang angay sa imo mag-drive ka og tricycle. Gusto mo og real talk? Oh. Kini si BJ ang kaugalingong amahan iyang gisop-sop ang olok. Kabalo ko inyong uyab, kung naamang galing, inyong asawa, inyong mama ug papa sa mga ani nga dagway maglabad. Ingon nila ganila, lakatilaw labad na pong tae, nilay samad. O dili mi ganahan og kalaban og mga tambok kay baho na silang otot. Katundula ninyo ni Mista Chambara kung kamoy ning daog. Kay ang mga hurado ato hubog ug bugok. Yo, dapat sa inyo laslasot ang parit og himuog chicken cruget. Walay ganahan bayot kutsupa sa inyo gawas sa bati og dagway gaong pagyud ang uten. Warlord ug BG mga piling maayo. Maayo ra mo mukaon, maligo, matulog, malibang, mulakaw. Kay ang maayo ra mo matulog, malibang, maligo, mulakaw. Kay ang maayo ra sa inyo ang inyong inahan hilig to magpaiyot para makakwarta sa dalan. Mauli pila ka bright sa talang bugok. Bugok gyapon. Mauli pila ka gwapo sa talang pangit. Pangit gyapon. Oh, what's up? DJ Bull George which is bulldog. Karon sa ako dili makatandog. Dap nay lagom og panit. Pareya ka itom sa itlog ang iyang panit. Awaw kay kag dagway guard. Murag security guard, murag bouncer sa Mujo. Murag di ba yeah, promo battle. Akong kalaban murag nakasuyok og baygen nga katel. Mga awaaw. Dako nga ugoy. Tawag di mo sa grapes, lumboy. Lumboy kay ilang itlog, grabe ka lumoy. Og BJ, kabalo ba mo sa spelling sa BJ? Ang B, blue. Yung G, job. Kusog ka mo, blue job. Ang ilang mga dagway, grabe kay kamaot. Kung iya dagway murag ikuduba ga util, imo dagway murag ibul igalubot. Nakapula og nakayelo. Agta og ungo.
Ga-shade pa, what's up, Koke? Kung sa'yo magibate, still okay. O gigawas ninyo ang among pagkademonyo o pagkasalto. Gusto mo pala paro o dili papak mo og batang kandado? Kay mga pangit magyudiya mo mga kontra, amigo. Pero ingon sa akong lola o baba, walay pangit gibuhat ang Ginoo. Amen. Amen. Amot lang ka kinsay lang buhat sa inyo. Yawa. Mga bati og dagway dili kabalo og 1+1. Ang time. Okay, round 2, BJ. Warlord, let's go. Okay. Real talk. Classmate daw ning duha sa una, ingon ning isa. Kani daw si KRP, dili ni siya pakapasa sa ilang room. Unya karon sige, check. Kano sa ba ka mo ingon og wrong? Okay. Hoy, unsa ingon nimo pangit ko? Panuway ka. Ikaw rin nakaingon sa akong ingana. Mas pangit ka. Kay pangit ka bisag ngit-ngit. Sa imong kapangit, sa imong naong nauso ang love trick. Ha? Og, kaning usa, baho kag tiil. Don't deny that shit. Sa kabaho sa imong tiil, di ka kahubog sapatos, ihadlok ka, masuffocate. Okay, O round 2. kanisa. Kahit matanda na daw siya, ay nakaranas siya ng puppy love. Kasi sa aso siya na in love. Okay, round 2. Okay, seryoso. Ako'y inatasan at ginawang instrumento ng may kapal upang iaaw ng mga bobong sangkatauhan dahil nalunod sa pagiging hangal. Hindi ko sinasabi na ako'y perpekto. Sa katunayan nga, ako'y mapagmahal na tao. At dahil malayo pang nilakbay nyo, sa kabila ng lahat, dumating pa rin kayo dito. Lubos kaming nagpapasalamat at napakalaking respeto sa inyo. Alam nyo ba kung anong kasunod nun? Udurugin na namin kayo. Let's go! Huwag basigwa ka balubay, pangit mo gabay ha. Eh kung ito ang pakagamay, palinamog na ni Sky High. Ha? At sa totoo lang, okay, seryoso na. Mahulong sa tagkatawa. Sa totoo lang, ang mga pangalan nyo sa hanay ng magagaling ay hindi nakapila. Kasi rap skills nyo sa amin ay hindi makakapasa. Kaya ako sa inyo, sa akin, kayo ay dumistansya. Baka hindi ako makapagpigil, maputol ko ang iyong dila. Kaya mas puta pa ka sa imong ina, mas bakakon pa ka sa media. Ha? Kusa pang mauli na mong duha. Kay sa rap industry, no vacancy na mong duha. Kaya mga kapatid, makinig kayo sa aking ibabatid. Yak na puso nyo ay maantig. Tawagin nyo kung astig dahil di ako nagtsatsamba. Ako ay cardiac arrest kung tumama. Dahil mawawalan ka ng buhay, kikilitan ka ng buhay kasi malay. Kasi sa puso didirekta. Ha? Ang mga banat ko, timplado kahit walang magic sa raps. Kasi ako yung tipong rapper na kaya mahika kapag nakasampa na sa entablado. In short, kaya kong mag-magic sa rap. Itindihan mo yon? Mga banat nyo walang halaga. Parang lumang piso nung ang lugo pa ay baka. At lamang ka sa akin sa height pero hindi sa weight. Pero ang labanan ito ay patagisan ng rhyme and speech. Kaya kung sabihin mo na magaling ka, you're such a liar, bitch. Pamatay lang mga linya mo because of your bad breath. Kaya atras na. Kasi sa mga bara namin kayo ay tagilid. Balik na lang kayo susunod just like what MacArthur said. Hindi kayo si Magellan na kayang libutin mundo ko. Kung kayo man, sige lang, patay pa rin kayo sa akin dahil wala akong maatras ang laban. Lapu-lapu. At kahit nilalakbay nyo pa ang matuwid na daan, ay hindi ko kayo pahihintulutan. Tawagin nyo kung Ron Henley kasi ako mabibiglang liko sa iyong dinadaanan. At bumamit man kayo ng hagdan para maabot ang inyong pangarap, ay huwag nyo nang subukan. Kasi lululupuhin ko kayo katulad ni Righteous One at ihahatid ko kayo sa tahanang walang hagdanan. Kabalo ka asa na? Yara na! Sa rainbow. Oh! Dahil pinalaban nyo ako,
Dahil kinalaban niyo ako, ako. Si kamatayan ang iyong magiging Valentino. Kasi mga barak ko ay parang pana tutusok sa dibdib mo, tawagin mo kung cookie mo. Luluway ang mga mata mo kasi dudukutin ko. Ngayong gabi, masasaksiyan niyo kung paano siya iiyak ng dugo like Milagrosong Santo Niño. At si Frances M. nagkalukimya dahil sa kanilang dalawa. Ha? Dahil puro kanta ng kabubuhan ang kinalat nyo sa ating bansa. Kaya maawa at rap industry, please, iwanan niyo na. Kasi nagdadala lang kayo ng sakit sa liga at wala na kayong pag-asang bumalik pa. Time na. Time. Round 2. Mayasol, Yarte, let's go. Og, unsa to ingon nimo na pangit ka og dagway. Tinuod na pangit ka og dagway kay wala pa nauso ang bakunawa. Ikaw, imong dagway na tong gigawas. Ano siya pa ngayon? Kapatid! Ew, iste. Tawagin mo ko lapu-lapu sa katabok alak, basin butite. Kung kami classmate, sis Bert ka mo pare. Pareha pangit, pareha tambok. Ingon sa imong asawa, ingon sa imong mama, yung utin, murag tiil sa ukok. Pasalamat ka, pasalamat mong duwa, wala may kasulat. Kung nakasulat pa mi, inyong mama, manimaho, gitong bilat. Yo, o reference lang. O gusto nyo laliman ang mga tira, mga barases, pagbibigyan ko kayong dalawa. Tanggapin nyo na lang nga mas magaling kami sa inyo. Huwag kayong utak makitid. Pag tinanggalan namin kayo ng bumbunan sa ulo, tsaka pa kayo magiging open-minded. Kasi, round 1, helpless. Round 2, hopeless. Lalo-lalo na sa round 3, we'll make sure that Venus Beach will finally be rest and peace. Tawagin nyo kaming scientist, pinag-e-eksperimentuhan namin to na para bang ipis ng aming mga explosive bars na mala nuclear bomb malakas. Dirindites. Kung sa ito inyong ingon na biglang liko, kung saan pagka biglang liko, kaya dagwayan ni mura magkabo. Check. Murag mamaligyaay pandesal sa kadlawon, murag kargador og ay sa merkado, ni kontra sa amo. Murag Derek Ramsey o Piolo. Murag chocolate versus po. Oo, pero ang bulbul ani, waba mo kabalo, imo. Imo tanang tambok. O katong Pasko, wala sila hada. Kaging iyang papa, habing gitripan ang duha. Ituhog na uta si kawayan, unta kay talag panakot. Kaso lang, ang dagan-dagan, nga maot. O wala ba mo kabalo na ata diri sa Jollibee? Katong giiyot na ko ilang mama, gaagay-agay, murag nakakita og panuway, ingon sila sakit kay KRP. O please lang, ayaw unta di i-post sa YouTube, mga kontra nga awaaw, mga lamaw, mga amaw, mukontra sa mga mamaw, literal ng mga panggiitan, dili pwede iatpang sa mga tampalasan, kumutira og lalom, dili ni sila kaarok, mga literal nga bugok, may pamuahok, ahok ng tae mga bugok. Promo battle, nanambok na ni sila kay ilang kinaon lamaw, uguhaw mo sa kadaugan, busa paning kamot bigo. Kay tambok mamo, imong mama, giiyot nako, murag sampot sa kaldero. Check. Mga bars namin, endless. Oh, literal nga mas mataba kayo sa amin, pero sa knowledge, kayo yung malnourished. Sa knowledge and wisdom, kami yung utak ubis. Ribat! Kay imong papa na ang bahala sa inyong uyab na puros bahog bilat! Ayaw ko maliminti. Limited. Balik. Uy, naman yung kumama. Yo! Gusto nila ng real talk. Real talk! Number si Mama Lods. Real talk! Tambok ka o bati kag dagway. Real talk! Tambok ka o bati kag dagway. Another real talk! Tambok ka o bati kag dagway. Shades pa ka murang taga-bukid na habal-habal. Pero imong mama manananggal. Bisang magsuot og habak ninyo malikayan among mga bars na balbal. Oh. Time. Okay, last round. DJ. Warlord, let's go. Ha? Nabuwang na mo?
Wala mo naka-practice kamoy nang hanggat sa amo. Nya sala na mo. Oh. Check. Ha, gisupon na kita kagaganina, sige pa gyapon nimo ibalik-balik. Check. Wrong. Nike na pud. Nike. Okay, peste. Yun ang pasensya. Di namin mo kuhan og mga bala kay luoy na akong mama. Panuway ka, Brian ka. Akong mama natulog, wala ginabot sa imo. Okay. Brian Bastos kang bata. Bantog ra imong grupo way batasan ipatiburos imo manggaluluan. Ha? Og kung si Uno kaya niyang tapak-tapakan ng tae sa daan, Ikaw usa na kakatae nga gusto na kong ilibang. seryoso na pud ta. Ayaw, pre. Gala. No. But why? No. Okay. Ay saan? Kalimot ko yawa. Puta. Kaning duha. Ang mga nao, mga puriya gaba. Napay Brian, labi ka bastos, lami kay isulod sa bilat sa kong mama. Kaya sorry ba? Nganong mga hambugiro kay mo? Unsa inyong gusto? Paslakan ko na inyong lubot og libisco para makaingon mo ang sarap ng feeling ko. Diri sa amo ay mo paghinambugiro. Yang kagrupo nyo, wag nyo ditong ipagmalaki. Kibasin pabirahan tamo silang taga STG. Ug suguon ako ang masalak nga grupo nga luguran na ang lawas linyo gamit ang pagang nga bato. Ha? Og ang iispiklan mi ko, paimnon kanila ko sa kabalil nga pailok sa mo burot ng tiyan ninyo. Og pabandalan ako sa inyong naong nga I love vandalismo. Og tawagan akong tangat WIT. Suguon ako sila nga hiktan yung duha ka tiilok PC. Ipalinyan ako tanang taga BT. Ipalubot na mo sa ilat at sa santo dilo ko tipot mahiwi. Ha? At pagkatapos, YEC mag-ingay, flip side. Yeah! At sunugin nyo siya ng buhay. Ambot lang. Oo, sige ra mo pa-joker sa amo. Ha? Klaro kay na mga bugnaw na kay mo. Mura mo aircon nga career. Kabalumasa na. Turaw. Ay sa, why time? Uy, why ni time? Madagi mo na. Okay. Kani akong kontra magabanggiitan do ning rapper sa rap batikos. Bantog ra ilang utin gipang balikos. Ug malibang sila bakal nga krus. Ikon sa iyo si Juan de la Cruz. Pasensya na kay ka freestyle me. Luoy kay imong mama wa itaw nako na defend akong mama. Oh my God! Unsaon ako pag-defend nga wa man ni mga inahan ni mga buang. Bantog mga bastos. Ha? Pero KRP, Brian Asol, salamat sa pag-ani sa among lugar. KRP, sunod. Ay na. Time. Last round, KRP. Kapay last na ba? Gawa lang, mama. Unsa to ingon nimo, Warlord, ang sarap ng feeling mo. Wa ba mo kabalo ang bilat sa iyang mama ani itom pa sa kalasiro. Balik. Yo, check. Nakatagkok kay amo kontra. Murag lawas sa baboy ug baka. Ayaw mo pagpiniling na ang title sa puwerto ay flip top. Paano kung tatanggalin ko yung top, tatawagin ko kayong lahat ay flip. Silo. Yo. Ilaw mga dagway, lain og laay. Kabalo ko bakit kay pagduyan-duyan sa iyang mama natagak naguna ang dagway. Pagduyan-duyan kay ang papa gabitay ang itlog murag tangtang gamay. Kulang og golf ug kulang og ruska. Tagay og adjustable og bisag punsa. Para pagkabagong tuig kaning duha ka tambok ako ning litsonon para idiga sa lamisa. Yo, pagbuhat ni Lord, gidali-dali o gipabatakan. Pasalamat mo kung wala pa mo ikaw, gito mo nabutang sa kalasangan. Check. Wala na may mahuna-hunaan, busa maningkamot na lang misa mong ipang istorya. Kay si Warlord ug si BJ sige na bugakitan sa Divisoria, giiyot nila ilang mama. Time!
Yo! Mauli warlord. Kung pangit og dagway, dili lang katigalahan. Pag alak sa iyaha, wala giagi sa bilat, wala giagi sa tiyan, sa lubot gipataban. Ug kung sa ingon ninyo, among grupo way batasan. Tinuod mi way batasan. Kay ingon ni BG Warlord, imong mama giingot mo sa dalan sa kasagingan. Time, free time. Pero Aisa. Gusto na lang ako, pagdayo namin sa puerto, at sa Tabang Amigo. Yeah. Ate Crab, buhak inyong ulo, no? Time, Nams! Time! Yawa!